Build up ng mga sasakyan ilang araw nang nararanasan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Sundan sa live report ni Russell Simorio. Russell? Jasmine, simula na makatanggap ng ayuda mula sa Social Amelioration Program ang mga residente, ay dumami daw ang mga bilang ng mga sasakyan na dumadaan sa mga pangunahing kalsada dito sa bayan. Simula pa kahapon, ramdam ng pagbigat ng daloy ng trapiko sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine sa Mangaldan, Pangasinan. Mismong ang hepe ng pulisya nagtataka rin. Nagkakaroon ng traffic build-up partikular sa Rizal Street. Puntahan natin yung area at tinignan natin kung bakit maraming sasakyan. Yun pala, paglabasan sila sa bahay dahil doon sa mga ayuda na dumating. Yung mga sabay-sabay Sabay-sabay galing sa barangay. Punta sila sa mga bangko, punta sila sa groceries. Pribadong sasakyan lamang ang mga makikita sa kalsada. Walang tricycle, bus at mga jeep. Pero tila balik na raw sa normal ang sitwasyon sa mga pangunahing lansangan. Parang wala nang ECQ. Parang normal na. Nakakapanibago po, pero okay lang po. Kasi po nasanay na po na ang tahimik lang po dati. Ngayon po, parang bumalik na po sa normal. Hanggang May 15 pa ang ECQ sa probinsya. So, yun po ang lagi nating tinitingnan, yung physical distancing, saka yung pagsuot ng mask. So yun po ang binabantayan natin sa bawat area kung saan maraming tao na pumupunta. Kaya nananawagan ng pulisya sa publiko na manatili pa rin sa bahay at sumunod sa home quarantine. Jasmine, sa kabila ng pagdami ng mga lumalabas na tao dito sa bayan ng Mangaldan, kahit may pinatutupad na enhanced community quarantine, ay siniguro pa rin ng pulisya na mahigpit pa rin yung ipinatutupad nila na quarantine checkpoint, lalo na sa mga barangay. Talagang hinahanapan nila ng quarantine pass yung mga residente. Bago ka nga makapunta sa mga supermarket, sa mga grocery store, ay talagang hinahanapan din ng home quarantine pass itong mga residente. Jasmine. Maraming salamat, Russell Simorio.